From best to worst roommate. Ano mas kaya mong gawin? Mag-break tayo at mag-turnword ka sa kanto nito. Ano yung kinatuturnapan mo sa akin? Oh my baby. Hi guys! Welcome back to our channel! Nagkinumita na naman tayo. Ibig sabihin niyan, meron naman tayong gagawin bagong challenge. Sa challenge na to, meron kaming tanong sa isa't isa. Kapag hindi namin kaya sagutin ang tanong niya sa akin, ang tanong ko sa kanya, lalaguhin namin alam mo yung napili. Magsasalita kami ng tanong guys, tapos kami pipili kung anong lalagokin niya para dun sa tanong na itatanong namin sa bawat isa. So medyo tricky at saka top yung questions na inihanda namin para sa isa't isa para nang sa gayon, makita natin kung ano yung tsura niya. Pagkatanong itong mga to. Oyster sauce, suka, alak, ketchup, toyo, lemon juice, Guys, syempre, simula pa lang naman ito. So, dalian lang natin ng tanong and then dadalian din natin ng kanyang lalagupin. Dito tayo. Lemon juice. Para sa isang shot ng lemon juice, this is your question. Data analyst ka. Kasi guys, magkatrabaho kami. So nakikita ko kapag may nakakausap siya na taga-field, nakikita ko kung gano'n siya ka-stress, kung gano'n siya ka-kasungin. Kaya ang tanong natin sa kanya, sa mga nakakausap mo sa field, kanino kang pinaka-buset? Sa Mindanao siya. Sa Mindanao! Naku po! Joke lang! Pati na sa Bisaya siya, pati rin nasa Luzon siya, mas maraming nasa Luzon eh. Pinaka? Iniisip ko kasi muna kung sino. Kasi parang sa akin naman, parang wala lang naman yun eh. Kasi kung naisip ka, parang pa-personalin muna siya. Pero kung dahil trabaho lang, wala akong maisip, parang kainisan siya. Buisit. Ibig sabihin, parang kung totoo, kung hindi lang dahil sa trabaho, ayaw mo lang sumagot ng tawag. Yung ganun, yung ayaw mo lang siyang kausapin at wait lang, wala akong maisip. Teka lang. Inumin mo na lang! Hindi! Lemon juice lang naman yan. Wala namang ganun. May stress ka. Anong ganun? Kasi wala. Araw-araw naman parang iba-iba naman yung mood mo. Iba-iba yung mood niya. Parang, Okay, dahil tapos na to, napili na to, i-out na natin to. Hindi na siya pwede piliin. Okay? Yeah, boy. Gusto ko inumin mo, ha? Madali lang, ha? Ako nga, dali-dali lang ang binigay sa'yo. Sige, madali lang muna. Ketchup. Shaman. Pinapapak mo ngayon, eh. Shaman. Okay, are you ready? Hindi, pero wala naman ako mag-o. Nakapahan ako, guys. Sagot? Nagot. Sino? Mamili ka sa dalawa. Dalawa? Okay, sige. Mamili sa dalawa. Sino ayaw mong makasama sa bahay? Cindy or Ate Bang? Explain ko lang. Bakit sila? Dahil Cindy at si Ate Bang, siya yung mga nakasama niya sa apartment. For 2 years yata. Yes. So, kaya sila yung choices ko. Since tatlo sila, magkakasama, sino ang pinakaayaw mong makasama sa loob ng bahay? Sagot? Oo, lagot! Wait lang. Sorry naman yung ate ha, pero sasagot ako. Ayaw ko. Papay ka dyan! Ayaw ko kuminom eh. Hindi, sa tingin ko naman may reason ako eh. Sa tingin ko naman mabigat naman yung reason ko kung bakit mas ayaw ko sa kanyang kasama. Oh my God, that's crazy.
sa field eh. Ang tagal namin nagsama din doon. Parang 2 years din bago kami nilipat dito sa Manila. And then 2 years kami nagsama sa apartment. So, madami na rin ups and downs kaming pinagsamahan. At doon, sa dalawang taon na yun, syempre, makikita mo doon kung sino yung mas ayaw mo sa kanilang dalawa. Malamang ayaw niya rin naman sa akin. So, ano lang. Oh my God! Ayaw ka na kung sino! Ang hirap pumili sa kanilang dalawa kasi... Kasi kasamaan niya rin namin eh. May hirap magkakasama sa bahay. Like, pala ka dyan. Ilang masyon ba lang yan? Sagot! Lago. Ako na naman sumagot! Hindi ko kaya. Pag nasaktan siya, masasaktan yung asawa nila. Parehas pala sila may asawa. Yes, parehas yung kaibigan yung mga asawa nila. So... Gingat, baby. Okay. Ito, sunod kong tanong, may kinalaman dun sa huli mong tinanong sa akin. Happy, hindi mo na ako na hinumin mo dito. Toyo. Okay. Okay. Para sa Toyo, ito ang yung tanong. Boy. Guys, may hirap. Apat kayo dito sa apartment. Kama na dito si Cindy. Ano ko kayo na? Abilisan ko na! Si Ma'am Dang at si Ayla. Rank them from best to worst. Roommate. Sagot! O lago! Dali lang naman to. Toyo lang naman to. Parang wala lang naman din sa channel. Yes, alam ko naman. Pero... Okay ka lang? Siyempre, kung yung mga kasama mo sa bahay, parang... iniisip mo na part din sila ng family mo dahil part din sila ng family mo, ayaw mo sa family. Yes, tama naman din guys. At saka, madami pa kayong panahon kasi na pagsasamahan pa, so parang napaka-unhealthy lang kung biglang may hindi ka okay sa kanila. Pero lahat kami okay, sobrang suwak kami. Yes. Boy. Itong suka. Guys, ayaw ko talaga ng suka. Yes. Feeling ko naman kaya mo naman ito. Naman! Pinagluntuha ng ex mo. Important ka. Okay. Inabot niya mismo sa'yo yung pagkain. Yung pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may sinabi ginawa ka. Alam mo yung nandun ako. At alam mo maganda. Tatanggapin mo ba yung pagkain? Tatanggapin mo ba na nandito ako? At alam mo magagalit ako. Easy. Sagot? Alaga. Okay. Hoy! Yung ex mo na yun, nag-effort yun! Nako! Hindi ko siya tatanggapin kasi... kasi ayaw ko masaktan ito. Pag tumingin ka, akin ka, pwede ba lang... Ang feeling ko naman may intindihan niya, kung sakali mang tatanggihan ko sa kanya, yung pagkain na inaalok niya sa akin, hindi siya magagalit o hindi ganun kataas yung galit niya. Kung saan yung mga tumanggi ako sa offer niya sa akin na pagkain. Alak. Gusto niya na naman ito eh. At gusto ko kasing dito sa tanong ko sa kanya, mas gugustuhin kung inumin niya na lang kesa sasagutin. Pero tingnan natin anong magiging reaction niya dito sa tanong na to. Ano yung kinagdutong offer mo sa akin? Ako hindi ka magsagutin. Hindi ko siya masaktan. Hindi ko ito inumin dahil ayoko siya masaktan. Gusto ko itong inumin dahil gusto ko anak ko. Hello! Cheers! First time ko malitigman ah. Okay! Buti na lang guys, wala nang sinagot kasi kung may sinagot siya, sakit nun. Yes! Yan! Kung hilingin ng magulang mo sa'yo, isang hiling lang nila para sa'yo ay makapag pakasal ka ng Muslim. Or hindi na ako. To be fair, ako, bago ako pumasok sa isang relasyon na alam kong medyo alanganin, which is eto nga, yung kami before,
nung bago pa lang kami, alam nga naman talaga. Pero, yun nga, bago ako pumapasok sa relasyon na alam kong magiging alanganin sa pamilya ko, ang ginagawa ko guys, mas una kong pinapaalam. Kapag ka-sure ako na sa tingin ko okay lang sa kanila, na sa tingin ko hindi magiging hadlang or balakid yung gagawin ko, gagawin ko. Diba? May balakid na guys. Back to your question, ano yung tanong mo? Kung may hiling siya? Kung hinihiling nila na para magpakasal ka na lang ng Muslim. Kung hinihiling nila na magpapakasal na lang ng Muslim, papayag ba ako o hindi? Never pa ako sumuhay eh. Pantay na lang yung pagmamahal ko sa pamilya ko at saka kay Mel eh. So kahit sino sa kanila, ayoko masaktan. Aww. Kahit sino sa kanila, ayoko magdamdam, ayoko sumama yung loob nila sa akin. So, dahil parehas ko silang pinapahalagahan. Cheers! Huwag mo siyang gusto. Oh! Lasang puyo, guys! Sana bumili tayo ng ano, ng matagis na juice. Pang-apat na katanungan, guys. Papainom natin sa kanya. Huwag kayong table. Coffee! Chef, pero ang ibang coffee to kasi pure coffee. Siguro mga kutsara, isang kutsara talaga siya. At saka sa malamig na tubig. Imagine the pait. Yes. Okay. Eto. Sa tanong mo kasi humiling si Papa, humiling yung magulang ko sa akin. Eto. Alam ko na yan. Papa ko yung hihiling. Yeah, boy. Papayag ka ba? Kung sasabihin ni Papa, sa Palawan tayo maninirahan agad-agad. Oo o hindi at bakit? Dito well, yan, kasi agad-agad. Like, doon kung kaya mo akong buhayin sa Palawan. Oh, huwag mo lang inumin parang... Buhay mo agad-agad! Ba't ba? Andito yung trabaho, andito yung kung saan tayo, alam mo yun? Yan yung source of income natin. At kung pareho tayong pupunta doon, dapat, kaya mo akong buhayin. Mamayag ako. Maling talaga. Maling talaga. Binalik siya? Mayo. Ano lang siya ng mayo? Masarap lang yan. Okay, sige. Pero, sige. Pag natin yung oyster at saka yung tomatoes. Anong mas kaya mong gawin? Mag-break tayo? O mag-convert ka sa Katolik? Hey, wala yan na lang ako, o convert ka sa Katolik? Alam mo, under mo. Lago tayo guys, lago tayo. Alam ko naman kung gano'ng kaharap niya sa kanya yung religion niya. For the sake of sagot or lago. Pan-pan lang. Yes, pan-pan. Shit, I can't imagine life without her. So, ilang tayo? Kaya today? Shout out kay Christian at saka kay Joel na sa Canada ngayon. Ingat kayo dyan guys. Okay naman. Yeah, sana ma-invitan nyo kami. Tapos, shout out kay Aran. Ikaw na, baka may gusto kong shout out. Shout out kay Jomer! Wala siyang ginawa kundi magpa-shout out sa akin pag nagkakasalubo kami sa office. Shout out sa'yo. Kung nagustuhan nyo ang video naman, please give us a like.